What's up guys? Welcome back again to my channel. In today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng personalized subscribe button. Pasensya na kayo sa aking buhok kasi ito papunta na sa Pilipinas, papunta na sa Taiwan. Anyway guys, sana may matutunan kayo sa tutorial na aking ituturo sa inyo at may apply nyo din sa inyong channel. At tara na guys, simulan na natin. At punta na tayo sa ating KineMaster screen at gumawa tayo ng ganito. Ayan guys, dito na tayo sa ating KineMaster screen. Papakita ko sa inyo guys kung paano ko ginagawa yung aking personalized subscribe button. At andito na nga tayo. Let's start. First, punta tayo sa media. Hanap tayo ng screen. Background. Kasi wala tayong nakikita ng green dito. Ang pipiliin natin is white background. White background. I-adjust natin ito sa 10 seconds. Then, check. Then, later on, papalitan natin siya ng kulay green. At, click natin yung ating white background. Then, palitan natin ng color green. Ayan, kulay green na siya, and then check. And then next is punta tayo sa layer, media, kuha ulit ng background na white color. Lain natin siya sa mapa kung gaano color yung gusto mo gawin. Subscribe button. Ayan, at ito tayo sa cropping. I-on natin yung mask at pili tayo ng shape na gusto natin. Ang pipiliin ko is yung rectangle. Tapos i-adjust ulit natin kung gaano kalaki yung gusto nyo, paglagyan mo ng picture at yung pangalan at the same time. So ayan guys, tignan po ang napili ko, i-check natin. Ayan, then i-check natin. Then, kuha tayo ng picture. Dito ulit sa layer. Then, media. Then, pictures. Dahil meron akong nakasin dito ng picture, kukuhanin ko lang siya. Adjust lang natin siya hanggang sumagta siya sa box. Ayan. I-check ulit natin. Parehas yung height ko sa akin. Then next is layer tayo, and then text. Ilalagay natin yung ating layer ulit tayo. Then text. Sulat natin at yung ating full name. Ayan, at pwede natin lagyan ng kung anong gusto natin na time of pants. Try natin ito. Pangit. Ang pangit parang horror. Android is hindi mo okay lang, pero tingnan natin sa Latin o sa handwriting. Ito na lang, love by the king. Tapos iurong natin ng konti, tapos lagyan natin ng kulay para mabasa naman. Try natin ilagay yung aking favorite color, pink. Ang pangit, black na lang. Ayan, then i-check ulit natin. Iurong ko lang ng konti yung ating pangalan para parehas ang height nila dun sa so layer ulit tayo mga guys. Media, kuha tayo ng ating subscribe button. Nandyan na, i-on natin yung chroma key.
para matanggal yung kulay. And then check. And then, nasa naman, ba tayo ma-adjust? Ang ating subscribe button is kasi may bell pa yan ilalabas. So, kailangan natin iurong yung ating bell. So, magka siya sa box. Ayan. Ayan siya. Kailangan lang tayo magkaroon ng patient para maganda ang kalabasan. Ayan. Ayan. Tingnan natin. Ayan. So, pwede na tayong maglagay ng animation. Pero ayaw talaga mahila. Ayan ang mahila. So, yung first is lalagyan natin ng animation yung ating animation. I mean yung solid color muna. Solid color in animation. Ayan lang. Tapos yung ating picture is yung picture is animation is up. And then yung ating pangalan siguro animation is drop. So ano na lang siguro letter by letter. Ayun. I-adjust natin gaano kabilis. Ayan. Pwede na siya. Tapos yung subscribe button naman is yan, animation. Try natin. Play on natin. Ayan guys, ganun lang gumawa ng kasimpleng personalized subscribe button. Hope you like my video at subscribe na rin kayo sa aking channel and click the notification bell below para updated po kayo sa anumang videos na i-upload ko. Thank you so much. Bye-bye!